So yun mga idol, andito pa rin tayo sa Glorious Ride. Bale, bibigyan natin ng bike check tong build bike nilang Glorify 6 Spokes. Ayan, Glorify 6 Spokes kung tawagin nila yan dito kasi gawa nila yan dito sa Glorious Ride. Mga idol. Titingnan lang natin yung mga specs sa kanya tsaka yung mga price niya mga idol. Ayan yung pinaka-full appearance niya mga idol Ayan. Tingnan nyo na. Ayan. Start tayo sa frame niya mga idol Frame. Ang frame nito mga idol is titanium mga idol ang frame niyan. Titanium, ayan. Internal cabling na yan mga idol. Meron lang isang hindi. Yung shifter niya. Tama ba shifter? Yung brakes niya mga idol. Yung brakes niya na sa duluan, hindi siya nakapasok sa butas. Na dito sa may down tube. So yun lang mga idol Okay na yung frame titanium mga idol Simple bike check lang tayo mga idol kasi hindi naman tayo ganun kagaling mag bike check Dito sa may niya, head tube niya, may nakalagay dyan Glorify mga idol. Tapos ito kasama na to mga idol, kung kukunin nyo to dito sa Glorify, kasama na tong lagayan ng cellphone tsaka ito lagayan ng speedometer. Sama na yan. Ito yung steam niya mga idol Tignan natin kung anong steam na ginamit. Ang ginamit na steam dyan mga idol is On1. Hindi ko kilala yan mga idol si On1. Tapos ito yung niya, lagayan niya ng dito. Glorify din yung brand. Yung ginamit na handlebar sa kanya mga idol is Thompson. Ayan. Thompson Trail. Thompson Trail mga idol. Tapos yung ginamit na saddle sa kanya mga idol, ayan. Meron din nakalagay na TRK medium. Tapos LSMP. Made in Italy to mga idol 100% made in Italy. Tapos yung seat post niya mga idol, ang ginamit dyan is Thompson na rin, Thompson Elite. Yan mga idol Tapos ang ginamit na gulong dyan mga idol is Maxxis. Ayan, Maxxis, naka-skin wool yan mga idol. Ang size ng gulong niya is, saan ba yung size ng gulong niya? Hanapin natin yung size ng gulong. Ito 29 by 2.25. Tama ba? 29 by 2.25 yung gulong niya mga idol Dito tayo sa mga idol sa brakes niya. Ang ginamit na brakes sa kanya is ayan, Submit. Wala talaga sir Submit mga idol. Hindi ko alam kung anong submit to Submit Serious. Submit Serious V, may nakalagay dyan. Yung ginamit sa kanya, 20mm push mount to mga idol Naka push mount na yung hydraulic brakes niya mga idol. Ang rim seat nito mga idol is ayan, nakamag siya. Carbon yan mga idol. Carbon yung rim seat niya mga idol Lupit niya, mamaya magugulat kayo sa price niyan. So may mga lang to, may mga budget, may mga sobra-sobrang pera. Okay mga idol. Ang ginamit na sa kanya mga idol is naka-halotech na yan. SRAM yan mga idol ang ginamit. Ayan SRAM, di ko lang alam kung anong SRAM to XX1 boss. Ano sir? XX1. SX1 mga idol. SRAM SX1. XX1. Ito pala. SRAM XX1. Ayan pala mga idol, SRAM XX1 ang ginamit na halotech sa kanya. Ayan yung halotech niya mga idol Okay, saan ba tayo? Sa fork tayo mga idol Ang ginamit na fork dito mga idol is ayan, RockShox. Ayan, CIS, may nakalagay dyan, RockShox CIS. SID. Yes sir.
Ah, akala ko is, parang is. Is ID pala yan mga idol, SED. RockShox SED. Ayan. Ultimate. Ayan. Ang port nito mga idol is RockShox SED Ultimate. Yan, may nakalagay dyan. Ano to sir yung ano niya? Yung port niya? Oil ba yan sir o air? Air mga idol. Ah, ito pala, mayroon nakalagay dito. Devon Air. Max Travel. Devon Air, ayan. Yung ano niya mga idol 120mm yung ano niya. Yung plane niya, ano niya. Yung cork niya mga idol. Ayan 120mm. Tapos, pasama na tong ano mga idol bottled water. Tapos tong ano. Asa may nakalagay yan ditong ano. Steadfast. Dito tayo sa brakes niya mga idol. Di ko pa na ano tong ano. Ang ginamit na brake sa kanya mga idol is ito. Hindi ko rin kilala to mga idol Magura mga idol. Magura 7 MT7 ang ginamit na brake sa kanya mga idol. Magura MT7. Magura. Ayan mga idol SRAM XX1 ang shifter niya. Ang pedal nito mga idol is ayan. Spike. Yan, may nakalagay na spike dyan mga idol. Spike sir. Yes, sir. Ayan mga idol Ganda ng pedals nito mga idol 29 na, sir. Yeah, 29 na. Tapos dito tayo mga idol sa ano niya. Usog muna natin. Okay, hindi na matumba. Wala tayong pang abono dyan pag natumba yan. Dito tayo mga idol sa ano niya. Ito yung ano niya mga idol, cogs niya o cassette niya mga idol. SRAM yan mga idol. Meron na siyang kasamang chainstay. Ang speed nito mga idol is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 speed to mga idol 12 speed. Ayan yung ano niya, SRAM XX1 yung RD niya mga idol Ayan. Lawan natin para maliwanag. Ayan, SRAM XX1 ang RD niya mga idol. Tapos yan yung ano niya Ayan yung ano niya. Chain niya kulay gold mga idol Ayan, kulay gold. SRAM XX1, ayan yung ano niya. Halotech niya. Ang ano niyan is 34 teeth mga idol. 34 teeth yan mga idol yung chain ring niya. So yun na mga idol, yun na yung ano natin, simple bike check natin dito kay Glorify. So may mga gusto dyan mga idol is puntahan nyo lang sila dito sa Glorious Ride o kaya lalagay ko na lang yung mga personal information nila dyan sa comment section tsaka sa description area natin. So yun lang mga idol